Good morning! As usual, late na naman kami nagising and naghahanap kami ng coffee pero napunta kami dito sa may ramenan kasi may nakita kaming gyoza. Tapos parang mura siya dahil may mga set meal siya. Tapos pagpasok namin, medyo nahirapan din kami umorder dito. Buti na lang yung nag-assist sa amin. Marunong mag-English kahit paano. Kasi kakaiba yung menu So, sana tama na lang yung na-order namin. The itinerary for today is medyo puzzle lang at baka itone down ko na yung mga lakad namin kasi sobrang kota na sa lakad recently. Pero bala ko pa rin bisitahin yung Osaka, kaya stay tuned, mag-subscribe kayo pati sa channel Jamino Vlogs para makita nyo rin yung trippings namin sa Osaka soon. Mukhang patay tayo sa anghangan nito Mukhang mapapalo na naman ako ng asawa ko nito. Grabe daming sili. Naamoy ko dito yung sili. Dito pa lang amoy sili. Sa wife ko ito lang. Yan. Tipid meals. Pero may gyoza pa pati soup. And yun, may rice pa naman ako. Itadakimasu. Tikman natin yung soup Ito yung hinahanap kong anghang kahapon doon sa ramen na kinainan namin. Tapos medyo salty siya. Kaya ibang-iba doon sa ramen kahapon. So ibang atake na naman, di ba? Ang gusto ko sa mga ramen dito sa Japan Ang daming flavors. Bahala ka mamili kung saan mo magugustuhan talaga. Yay! After 3 last years, nakabalik na rin dito sa Nijo Castle at hindi lang ako nasa labas. Pumasok na kami. Ayan, papasukin natin itong loob ng Nijo Castle sa wakas dahil hindi namin napasok to noong 2019. Kaya excited daw ako na makikita ako dito sa Nijo Castle at excited din ako na i-share sa inyo. Let's go! Di pa to yung castle, entrance pa lang ito. Masyadong mahaba pagtambay ko sa labas, iniwanan na ako ng asawa ko. Ayun siya ngayon pa siya naghihintay. Ayun, kumakaway. Kuha tayo isa. Sumasen. Yes. Isipin nyo, ito yung tambayan ng dating hari, itong Nijo Castle. Tapos ngayon, tourist attraction na siya at nandito tayo ngayon, Gumagala-gala sa dating pahinga ng hari. Nakakatuwa, isipin. Nararamdaman ko yung pagtanda ko, guys. Medyo sumasakit na yung likod ko pag mahabang lakarin. Hindi katulad dati, nagbubundok pa kami. Tapos wala lang yung mga ganitong lakad. Pero ngayon, sumasakit na talaga yung likod ko. Isa sa mga kilala din ang Nijo Castle pag Sakura season or cherry blossom. Fortunately, pagpunta namin dito, wala pa. Halos patay pa yung mga trees because this is early March. But, may mga pakonti-konti na tumutubo, which is okay na yun sa mga mata namin. Katulad ito. Ayan ang cute. Pero hindi yata to cherry blossom. This is naked flower daw. Correct me if I'm wrong guys pero cherry blossom to kasi sa isang tangkay ang dami tumutubo. Nakikita nyo. Yun ang ganda, patubo pa lang. Bango dito. Nandito kami ngayon nakaupo sa south exit ng mismong Nijo Castle. So pahinga lang muna. So on the right, Seryu and Garden yung nadaanan namin. Tapos pupunta kami doon sa may plum tree grove or cherry tree orchard. Kasi nakikita ko may mga pink na doon. Okay, mamaya pupuntahan natin. Nandito tayo ngayon sa plum garden sa may Nijo Castle. Ang dami ng pink dito, grabe, ang ganda. Pero mga early bloom pa sila lahat. But pwede na rin, di ba? Pwede na rin. Ito guys, pakita ko lang yung sakura garden nila. Puwek, wala pa. Ni isang cherry blossom na tumubo, wala pa. Ito pa lang siya tutubo. Ang swerte naman ang makakapunta dito ng late March or early April. Patubo pa lang sila. Imagine mo, lahat yan pink. Yun. Ganun kaganda dito sa Nijo Castle. Yan. Na early lang kami kasi birthday ko. Kaya sisihin nyo yung birthday ko, ha? We are approaching the base of the Keep Tower. Sa mga hindi nakakaalam yung Keep Tower, ay parang mga watchtower. Okay? So, dyan yung mga archers, kumbaga dyan nakatingin yung mga scout, kung may papadating na kalaban, kaya medyo mataas siya. At ayan, naglalakad tayo. Nandun kami kanina nakatambay, dyan, yan. So, nandito tayo ngayon sa taas. Ganda. Ang hangin dito. Sarap ng view.
Ayan o. Ang ganda. Maganda talaga dito pag may mga pink dyan or autumn. Mas maganda kulayan dito sa Nijo Castle pag ganitong or pag ganun yung weather. Sarado. Sayang na sayang naman. Makakapunta sana tayo sa loob pero sarado siya. Ayan siya oh. Kita nyo ba? Ako hindi ko nakikita eh. Papanoorin ko na lang yung video para makita ko yung mismong castle. Sadness. Kaya basa-basa na lang tayo. Ang problema, naka-Japanese lahat. Ang saya-saya ko bigla kasi ang di pala namin napasok kanina yung Honmaru Palace. Ito pala yung Ninomaru Palace. Yan, no? So yung pala yung binayaran namin, yung castle na yan. Actually, mag-alas 4 na. So parang last entry kami bago ito magsara. At yun, buti na lang na pasok namin. At walang video, bawal mag-photo, mag-video. Pero ang ganda ng experience kasi ang cute ng mga floors. Pag inapakan mo, parang may tumutunog, squeaky, pero parang sounds ng bird. In-explain doon kung bakit yung paggawa. Nandiyan, wala lang, ganda. So, sulit yung cultural experience ko kahit para dito sa Nijo Castle. Ganun pala siya, ang ganda. Tignan naman, gold na gold, pati yung gate. Look at that, ang ganda ng gate, di ba? So, ang tawag dyan ay Caramon Gate. Yan, ang ganda ng pagkaginto niya. Wow! Sulit, ang ganda, ang ganda. Sulit yung bayad pala. Suwabe din yung mga pans dito. Tapos, ayun pala yung construction doon sa kabila. Ayun, hindi kami makapasok. Which is, okay lang. Diyan kami naglakad kanina, diyan, sa loob na yan. Kaya di na ako disappointed. Ang saya-saya ko na bigla. Suwabe, magpahinga dito, mag-sightseeing sa Nijo Castle. Kaya come visit pag pupunta kayo sa Kyoto. Bye!